Hey, mustamos mga day mga dong, welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng mobile photoshoot. So, disclaimer lang po, hindi pa ako yung professional photographer, pero i-share ko lang sa inyo yung kunting kalaman lang naman. So ngayon, kasama natin yung ating model na napakaganda at napaka-sexy. Diba? Para siyang Koreana na nabilad sa araw. Ano natin gamitin? Kung meron kayong mga bag na kagaya nito, mga shining, shimmering bag, so pwede natin siyang gamitin. Pero kailangan natin yung may mga makikita tayong araw. Para kasi direct sun siya. Kagaya nito ba? O, yan. Next natin gawin ay gamit tayo ng toothpaste. Lagyan natin ng toothpaste yung lens niya. So dito lagyan natin. Yan. Next gawin natin ay gagamit tayo ng kurtina kagaya nito. So maghahanap lang tayo ng direct sun pa din. So dito sa aming balkon, meron kaming may direct sun. So ipipisto natin ating model. Pesto. Ay, smile. Ay, daran ako. Wala ka rin struggle. Next natin gawin na nagagamit tayo ng empty bottle tsaka TV. Next natin gawin ay ito, takip na electric fan, tsaka ilagay nyo lang yung cellphone dito, i-on nyo yung flashlight, tsaka yung electric fan, ilagay nyo dito. Model, pasok! Yan. Yan, matimot siya, gano'n. Next natin gawin ay gagamit tayo ng cellphone, i-on natin yung flashlight, tsaka yung cortina. Next natin gawin ay gagamit tayo ng wine glass. Hey, thank you so much for watching and bye. Bye bye. Bye bye. Thank you so much.